Bite mami kana piang kapa para mi ma kan re. Lali suam bilang na be kapa. Katu mina hian. Matian ropui na ta. Lalpa'n balik ni kalom na ber kong hun ni. Tusap na lang ber na ber kutuin. Lalpa'n malsâwm pero sa thlirtute sa malsâwm na rin. Amen.
Lalpa'n malsâwm. Lalpa'n tilong na titang, lalpa'n malsâwm na lang sa akin. Hengin sa may chhuak ko rawh. Chhuak ang nagkakit. Ito ko sa hetah. Rawh, buatsaih. Tilong na titang, malsâwm na lang sa akin. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Lalpa'n ropui dito. Huwag yan. Isuot tayo dito. Lalpa'n ropui dito. Sabi na Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa'n ropui na zawng. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Suwan nakakat sa lente ito. Pati ako ang lempay na pakasalin na ang saraan ng ropui. Suwan lom na tulad po. Pwede tang na rin tutang na rin. Pwede talong na perni. Ito tutang na rin. Lalpa'n ropui na zawng. At hindi mag-hiain na sa aming utin. Amen. Amen. Hallelujah. Isuot na ito. Lalpa'n malsâwm. Ito na malsâwm na hian. Isong tayo na ratun huna. Tilong na ito. Lalpa'n malsâwm. Lalpa'n malsâwm. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bakit yan si Panginoong Zero? Hindi mo meron pinag-uwalpin. Ang magpag-uwalpin. Magkasalit sa sakit. Magkasalit sa sakit. Pati yan
nila mga napasalin na ang sanatsulit. Maklero po yun. Kapatid